2, 3, funky. Hey guys! Welcome back to our channel. And tonight actually we're in a restaurant. We are in our favorite restaurant called SUSHI. It's like a Japanese and Chinese restaurant combined together, where it's full of sushis, and many other stuff. Yeah. So basically today we are doing a mukbang. Sushi mukbang. Hi! We're back! So, mag-i-start na tayo ng ating mukbang. So, first question. What's the struggle that you came across when you moved here? Well, for me, Ako struggle ko yung sleeves ko. okay, for me, since like after 2-3 months or 1 to 2 months, I had to go to school already. 1.5 months. So of course I had some struggles with the language because it's highly hard. Diba, Mom? You know naman the struggle. The next day. Basically, one word has so much stuff. I'm not sure if I'm making sense, but yeah. Ako naman, yung struggle ko dito, definitely the same. Language. Aside sa nung time ako nabuntis ako, nahirap ako sa pagbubuntis dito dahil sa lamig, nag-a-adjust yung katawan ko sa weather, sa season dito. Yun, nakakatamad mag-aral talaga ng language. Dahil mahirap ang Italian, hindi siya ganun kadali. Oo, hindi siya yung katulad ng English na like what you're gonna use for I'm eating. So second question is from Rihanna. Hi Rihanna. Hi B. What do you see, or like how do you see yourself 10
years from now? That's hard. 10 years from now. So, I'm 26 right now. 26. Siguro by that time, 10 years from now, meron na akong meron na akong professional, meron na akong lawyer or flight attendant. Hi Marcel, I miss you. Hi! When do you plan to start traveling? We have a plan right now, but like we're not quite sure if we can actually push through it because the cases are rising again right now. And it's scary going out. Lalo na sa Quebec because there's like teenagers who don't wear masks and like parties, right mom? And which is so dangerous, so please wear your mask. Okay, next question. This doesn't make sense. Ano po yung... From Alvea Jake. Hi po. So, ano po yung masakit pero masarap? Stay safe always, ma'am. Okay. Ano yung masakit pero masarap? Diba yun nasa isip ko eh. Minsan love. No? Masarap naman talaga magmahal eh, pero may mga times na sasaktan ka. So, for me, it's love. Aside from yun sa naiisip ko. Okay, this one's from Ate Christine. Yeah. Hi, Ian. Hello sa cute na baby mo. Okay, he said, Hambe po. Bakit po ang ganda-ganda mo po? Hi, Dad! That's not true. Na-starstruck po talaga ako sa video nung nag-apply ako sa wrong. Ako ba nag-interview sa'yo nun? No. Ano yung sagot ko? Bakit ako maganda? Si mama kasi, masyado maganda yung live. To be you po. Never ko po makakalimutan po yun. I'll never forget you too. Next question is by Ate Mariam. Kailan ko po ulit nagka-love life, ma'am? And ilan years kasi no? Kailan ulit nagka-love life? Yung totoong love life, nagkaroon ako 3 years ago. So, 3 years na tayo, diba? Yes. Naisip ka pa, hindi ka sure? 2 years, mahigit akong single. This is by Ate Tyra Marie. Ano sekreto po? Bakit sobrang fresh at pretty pa din niyo po? Hindi naman! Ganito talaga ako pag-gising eh. Actually, kagigising ko lang. Pag-gising ko, ganito na lang ako bigla. So, alam mo bakit eh. Much later. Okay, that's me. Okay, so this one's by Ate Trish. Hello Mom Bay. Why did you decide to get a tattoo? Also, could you tell us what your tattoo or tattoos mean? 2015, nung nagpaalagay ako ng tattoo, yung first tattoo ko was yung butterfly. Yung 3D siya actually. Mom has, sorry. Mom has 3 tattoos. Yeah, yung butterfly, tapos yung cherry blossom. At saka ito. Sobrang proud ko. Favorite daughter? Yung butterfly na yun, naka-fly na ako. Freely. No? So, at saka Mariah Carey, diba? So, butterfly tayo ba? Yun. Tapos yung cherry blossoms, gusto ko lang talaga siya. Tapos, nag-try din ako magpatattoo sana sa LA. Kay, yun dun si, sino nga yung girl? I forgot. It's really sikat. Yun. Kaya lang, hindi nila ginawa yung design na gusto ko kasi masyado rin maliit yung details doon. Hindi lang daw makikita. So, X. Yun. And then, ito na yung last. Yung name ko and name ni Amanda. During that time si Amanda pa lang. Wala pang Ayla. So, buburahin ko na to. Papalitan ko ng Ayla. Kailan niyo po kaya kami
Rouse, mabibisita ulit, bibisita ko. Sobrang miss ko na rin kayo dyan sa Ras, to be honest. Kung kailan, hindi ko pa alam kasi meron pang COVID, di ba? So, siguro after all this pandemic na to, makaka-visit na rin kami ulit sa inyo dyan. For sure. Question ko po is bakit po nag-switch sa showbiz? So, shout out po. Hi, Ate Shermaine. Shout out po. Hi, Shermaine! They probably want it from you though. Thank you muna doon sa mga pictures na binigay mo para doon sa baby love. Ba't ako nag-tweet sa showbiz? Kasi, muntik na ako mag-kick out dati sa school, nung high school ako. So, shooting din kami ng film noon. Sabihin na as mom. Yun. So, para mga 3 weeks na akong absent that time. So, ayan, parang paalam lang namin before, parang I'm not sure kung 1 or 2 weeks, parang ganun. Tapos, sinabot na kami ng 3 weeks ng shooting. So, yun. Muntik na akong mag-kick out. Pero, naayos naman din agad yun. Tapos, yun na rin. Parang, syempre, nag-focus muna ako sa studies that time. Yun. This is by Tita Jennifer. Hi Tita, I miss you na po. Messaging. Ano na, hi Tia Amanda. I stood next to Papa, and Papa's like, you're 5'5", right, Papa? Papa is 5'5", and I'm taller than him. So he said I'm 5'6", so my height's 5'6". Sa ngayon, 5'6". Hopefully, I want to be as tall as Kendall Jenner and as thin as her. Okay, next. By Ate Rose. Hi po. Saan po kayo nagkakilala ng husband niyo? Okay, ganito yun. Nagkakilala kami sa isang event na hindi maganda. Okay, nagkakilala kami doon sa wake ng ate niya, ni Ate Debbie. Hindi ko siya masyadong gusto kasi naka-leather jacket siya Par alam mo kung anong suot ni Papa. Naka-leather jacket siya. So, hindi ko siya masyadong gusto. Tapos parang ang old ng itsura niya. Haggard, alam mo yun? Haggard yung itsura niya noon. Tapos, hindi ko siya masyadong napansin that night. Pero, nakuha niya yung attention ko kasi masyado niyang ginagalingan kausapin si Amanda. Tapos, nakikita ko siya, pasilip-silip siya sa akin. Alam mo yun? Ikaw na sumisilip. Kaya patingin ako sa window. Nothing. After few days, after nung week, pabalik na siya ng Italy, yung isang ate niya, pabalik na rin ng Australia. Ako nasa work that time, nag-iaya siya ng lunch date. Tapos nalaman ko kasama niya yung buong pamilya niya nung nag-lunch date kami. SM Manila, since yun ang malapit sa office, SM Manila, Jerry's Grill. Tapos, sulat. Yun. Penmanship mo. Penmanship niyo po ba? Maganda. Pareho ng sulat ng pamangkin din niya na parang hinalukay ng manok. Tapos, ayan na. Nandito na. Kwento ka ba na lahat? Hindi na? Hindi na kwento lahat? Mom? It's from May Alba. Hi, May. What is your beauty secret for staying fresh, ma'am? For staying fresh? Maligo na araw-araw. Joke lang. Naliligo rin ako. Araw-araw? May question mark na ngayon ha. Dati araw-araw ako naliligo eh. Pero ngayon kasi, araw-araw pa rin naman. Alagaan mo lang yung skin mo. Actually, hindi ako mahalaga sa skin. Hindi nga ako nag-lotion dito eh. Pag malamig lang talaga. Pero pag yung gantong medyo mainit pa, wala lang. Lamos. Hindi rin ako mapagsaba ng mukha.
showbiz eh. Gusto mo ng showbiz sa sagot? Hindi kasi ako stress eh. Masaya kasi ako sa asawa ko. Kilig ako. Mahilig ka naman. How many siblings do you have? We're 6 in the family. Okay, I have 2 siblings. 1 boy, 1 girl. Do you enjoy vlogging? I do. I'm just really shy sometimes. Sige po. The last question is from Kobe. Hi, Kobe. Ayan. Mga kawalang yan, Jia. Okay. Tanong mo kayo galing. Unang tanong niya lang, saan ka unang nag-dorm ng college ka? Kaya tanong nino yan. Tanong nino. Tita JR. But hi, Tita T, for sending the question. Bes, alam mo naman kasi naka-dorm, di ba? Kasi siya yung katulong ko dati, naglipat ako from San Pedro to Manila. So, women's. Yung dorm sa likod, na bago, kami yung mga pioneer doon. So, yan, best, thank you. Ano daw mga natutunan mo sa pagkikipag relasyon sa Kanino? Specifically. Sino ba sa kanila? Kasi parang it's a tie eh. Lesson ko doon, love yourself more. daw may baseball cap ka sa kotse? Baseball bat pala daw. Tapos ano daw pinagagawa mo sa LIBIS? Or Libis? I don't know, I'm sorry. Libis days. Bakit daw kulang yung poste sa daan? Bakit kulang daw yung poste sa daan? Bakit may baseball bat sa kotse? Kasi nung kabataan ko, masyado talaga akong siga. So, isang mali, basag ang kotse. Yun yun. Yung purpose ng baseball bat na yun, ginamit ko siya sa isang jeepney driver. Pero hindi naman ako umabot sa ng basag ng salamin ng jeep. Muntik lang. Yung kulang na poste na yan, unfortunately, nabangga ko yung poste kaya nagkulang. Tapos sumumi ko sa bahay, tapos. Nung naka-accident ko si mommy na nakaroon pa siya ng pera at ng phone, di ba, mom? Yung phone ko dati, Nokia, na maliit. No, hindi. Nokia na, tama, maliit. Tapos, isang bagong Nokia nun. Yung bago, nawala. Yung luma na iwan. Tapos yung wallet ko, meron siyang 3,500 nung naiwan pa. Tinirahan naman ako ng 500. Thank you. Sino ka man, thank you. When's the right time para magka-PFC ang mali for you, Mommy Thea? Mom said 35. When's the right time para magka-BF si Amanda? I said 35. Pagkatapos niya ng pag nakatapos siya ng course or degree na gusto niya. Law. So like after 30 years? Mga 50 years old. Yes. Yay. That's the end. I had fun. Thank you very much sa mga nabigay ng questions. Next time, magla-live naman tayo. Anyways, that's it for this video. Thanks guys for watching. Don't forget to Like, subscribe, and click all. and comment. Hindi! Ano yung all bell? And oh wait, I really don't know. Click the bell. All bell yun eh! Anyways, yeah, that's it. Bye. Bye! It was cold.